sa lupa. Ano pong dapat? Huwag kang mag-alala. Ako ang iyong kasangga. Isang magandang hapon sa inyo mga kasangga. Ngayon ay araw ng Huwebes at kasama natin ang ating kasangga si Attorney Jill Bongalon. Magandang hapon sa iyo, Attorney Jill. Magandang hapon sa iyo, Remy, at sa ating mga kasangga. Ako po si Attorney Jill Bongalon, ang inyong lingkod na maghahatid sa inyo ng libreng serbisyo legal. Live din tayong napapanood sa ating official Facebook account sa Tabang Ora mismo at Action Co Digital at napapanood din tayo sa Congress TV tuwing Sabado at Linggo, 1:00 hanggang 2:00 ng hapon. Sa Congress TV Digital Channel 13.2 sa Mega Manila, Channel 17.2 naman sa Albay at Camarines Sur, Channel 10 sa Masbate at sa mga gumagamit ng digital box ay i-scan nyo lang at hanapin ang Congress TV. At sa hapong ito, isang ginang ang dumulog sa ating tanggapan dahil nais nitong malaman kung may makukuha raw ba siyang bayad kapag nabawasan ang kanyang lupa dahil sa isinasagawang road widening sa kanilang lugar. Ang kanyang panawagan, panoorin po natin ito. Ilang linggo nang hindi nakakatulog ng maayos si Aling Evelyn Quito mula nang magsimula ang road widening sa kanilang lugar sa Purok 5, Barangay Tula-Tula Grande, Ligao City. Ayon kay Aling Evelyn, halos 5 metro ang ibabawas sa kanyang lupa kung sakali mang ipagpapatuloy sa mga susunod na linggo ang road widening sa kanilang lugar. May nagsabi po ba sa inyo na babayaran po kayo pag nagalaw po yung lupa niyo? Wala po silang sinabi. Yung lupa, hindi na daw po babayaran kasi sa gobyerno to. Nasa private property po kami. Sa amin po ito, sarili namin. Kami nagtatak. May papel naman po kami. Ito po yung title. Ito naman po yung resibo sa tax. Sa ngayon, nakatenga ang operasyon ng road widening at paggawa ng kanal dahil kailangan munang alisin ang 2 malaking punong mangga sa tapat ng kanyang bahay. Bagamat may hawak na titulo ng lupa si Aling Evelyn, malaking palaisipan pa rin sa kanya kung may matatanggap pa siyang kabayaran sa gobyerno. Attorney Jill, paano po ang gagawing proseso dito sa lupa? Kung mababayaran po ba kami o hindi? Attorney Jill, ano ang karapatan ni Aling Evelyn dito? May karapatan ba siyang humingi ng kabayaran sa gobyerno? Ayan, Kong Jill, napanood natin itong panawagan ni Nanay Evelyn. At kasama natin ngayon si Nanay Evelyn Quito, residente ng Barangay Tula-Tula Grande, Ligao City, na maaapektuhan ng kasalukuyang road widening sa kanilang lugar. Ma'am Evelyn, kamusta po kayo? Mabuti naman po. Opo. So, Ma'am Evelyn, gaano po ba kalaki itong bahagi ng inyong pong lupa na matatamaan po nitong road widening? Siguro po nasa 5 meters po. 5 meters yung mababawas po sa lupa po ninyo. So, sa lugar po ba nyo, sa barangay po ninyo, marami din po bang mga ka-barangay po nyo yung madadala din po yung kaperasong lupa po na pag-aari nila dahil dito sa road widening? Opo. Meron din po. So, nagkaroon po ba ng general meeting sa inyo pong barangay patungkol po dito? Opo. Meron po. Bago mga June ata yun. Opo. Ano po yung... Ay, May. Ano po yung naging kalabasan po ng pagtitipon po doon? Nagpaliwanag man po yung taga-DP na magkakaroon po ng widening. May nauna na po doon sa unahan namin, nasa Purok 5 pa din po. Naunang nag-widening, pero iba man po yung contractor doon. Opo. So, napag-usapan po ba doon sa meeting na ito pong patungkol sa pagbabayad or kompensasyon po kung sakaling may maapektuhan po na mga ari-arian? Ang sinabi lang po sa amin, yung pag may ano po yung nadama yung bahay, makipag-usap ng doon sa contractor na kung pwede magpatulong ng pagpaayos ng bahay. Pero yung wala silang sinabing magbabayad sa lupa. Ayun. So, malinaw po sa inyo na ang napag-usapan lang, yung if meron pong
bahay na masagasaan dahil po sa road widening, yun po ay makipag-usap na lang sa contractor. Pero patungkol po sa lupa, hindi po yun napag-usapan. Wala pong sinabing magbabayad sila po kasi sa gobyerno daw po yun. Opo. So, ano po yung naramdaman po ninyo, nanay, nung... ito po yung kalsada, dyan po, malapit sa bahay po ninyo. Opo. Opo. Iyan po ba mismo yung bahay niyo, nay? Opo. Opo. So, ano po yung nararamdaman nyo ngayon, Nay, na ito pong proyekto ay nagsisimula na po dyan sa lugar po ninyo at hanggang ngayon ay wala pa pong malinaw na kasagutan patungkol po sa kompensasyon na gusto nyo pong hingin sana kung maipagpatuloy po hanggang doon po sa inyong pong lupa? Wala naman po kasing nagpupunta doon sa amin na contractor na makipag-usap kung ano talaga po yun. Kasi po yung sa kabila na contractor mo po, iba man yung nag-contractor doon, nagbayad po sila sa mga bahay-bahay. Kahit wala po silang papel na tulad sa akin na may titulo, binayaran po sila ng 15,000, ang iba 8,000. Opo. Yung binayad po sa kanila dahil yung bahay po Yung nila bahay o po. ari-arian ay na nakasama po dito Opo. sa road widening. Sa inyo naman po, lupa. Lupa, tapos yung ano po, mga ganito lang po yung matatapyas po sa dingding namin. Pati po yung bahay po ninyo ay matatapyasan. Ito pong dingding nyo dahil dito po sa road widening. Okay. So, dahil po dyan, Nanay Evelyn, kasama po natin ngayon si Attorney Jill. Attorney Jill, narinig nyo po itong sitwasyon ni Ma'am Evelyn. Ano po yung masasabi niyo po, Attorney Jill, patungkol po dito? Unang-una, ito ay usapin ng tinatawag na expropriation, no? Kasi nakasaad sa ating pong saligang batas under Article 3, Section 9 ng 1987 Constitution that private property shall not be taken for public use without just compensation. Ibig sabihin po, kung ang isang pribadong lote ay madadaanan ng isang government project, gaya nga po nitong road widening, hindi nila po pwede basta-basta kunin ang porsyon o ang kabuuan ng lupa para lang po matuloy ito pong government project dahil meron po tayong prosesong kailangan sundin. Unang-una, dapat po kailangan na magkaroon ng determinasyon patungkol po sa just compensation. Kasi a portion of your property ay kukunin ng maapektuhan nito pong road widening at dahil ho dyan, entitled po dapat kayo sa tinatawag na just compensation. Yung just compensation po, yun yung pong kabayaran doon po sa lupa na madadala dahil po sa trabaho or government project na sinasagawa po sa ngayon. So, pero kailangan din po natin alamin kung ano bang history ng ating pong lote or ng ating pong titulo. Kasi may tinatawag po na kung ang original na title po nitong lupa po ninyo ay base po sa batas na Public Land Act as amended, kung ito po ay yung tinatawag na free patent or yung homestead, meron po kasi nakalagay doon sa titulo na forever meron pong lien yan. Yung lien po na yan, ang nakasaad po na in case of any government project, obligado ho kayo na isurrender po yung lupa na yon or a portion of your property. At kailangan nyo din po mabayaran ng tinatawag na replacement cost. Yung replacement cost, yun po yung kabayaran doon po sa maaapektuhan. Halimbawa, kung ang madaanan po ay isang rice field, may mga palay po kayo doon at yun po yung nadaanan ng isang government or road widening project, babayaran po ng gobyerno yon. Ano po? Pero kung ang titulo nyo naman po ay galing po sa tinatawag na judicial registration decree or yung parang binibigay po ng korte, no, yung mga galing sa korte yung titulo, ay yun po ay private property. At yung private property na yan, hindi po basta-basta makuha yan kahit ng gobyerno kung wala pong tinatawag na just compensation. So dapat ang pagkuha ng isang private property shall be used for, gagamitin po for public use. At then at the same time, dapat po may kabayaran ng just compensation. So tungkol po sa just compensation, mas mainam po na dumulog po kayo sa DPWH.
dahil nabanggit po ninyo na ito pong road widening ay ginaganap po or ginagawa sa syudad ng Ligao, ay mas mainam po na pumunta po tayo sa 3rd District Engineering Office. Makipag-ugnayan po kayo doon sa Right of Way Acquisition Team or Department. Kasi sila po yung tamang opisina na magbibigay po sa inyo ng kaalaman at mga proseso na kailangan nyo din pong gawin upang makapag-claim po kayo ng tinatawag na just compensation. Ayun. So, malinaw po yun sa inyo, Nay. Opo. Pero Attorney Jill, kung dahil malinaw po, binabanggit ni Ma'am Evelyn na meron po siyang titulo, may hawak siyang titulo at resibo ng buwis po na itong lupang itong binabanggit po niya, sapat na po ba yun na para malaman kung ano po itong karapatan meron si Nanay Evelyn at karapatan din po niyang umingi po ng kompensasyon? Yes, sa tingin ko sapat na 'yon, no, sapagkat nakita ko naman yung titulo niya, nakapangalan naman po ito sa kanya, no, at yung kanya pong pagbabayad ng mga buwis ay updated naman at siya po mismo yung nagbabayad ng buwis. So, ang konsepto lang kasi nito, Remy at Nanay Evelyn, kung tayo po ay may pag-aari at yan po ay sapilitang kukunin ng gobyerno para po sa isang infrastructure project, kagaya nito pong road widening, hindi naman po nila yan basta-basta pwedeng kunin. Pero kapangyarihan yan ng gobyerno, yung tinatawag natin na power of eminent domain. Ano ibig sabihin? Kung ang isang pribadong lupa ay gagamitin for public use, dapat dumaan po sa tinatawag na expropriation proceeding. Isa po yung proseso sa korte na kung saan magtatalaga ng mga tinatawag na commissioners para po magdetermina ng just compensation. Yung just compensation po na yun po minsan ay nakabase sa fair market value ng lupa at the time of taking. Ang panahon na kayo po ay nagsisimula na rin po yung patrabaho. So sa madaling sabi po, Nanay Evelyn, may pondo po na naka-allocate for the payment of just compensation. Siguro it's only a matter of a proper coordination sa DPWH bilang sila po ang implementing agency ng nasabing proyekto at doon po kayo makikipag-ugnayan sa usapin patungkol sa just compensation. Kung magkaroon po kayo ng agreement na sa ganito pong presyo at ganitong halaga ay mababayaran po kayo, at hindi po pwedeng mag-start yung construction or yung pagpatrabaho nang hindi pa po kayo nababayaran. Ayun. So, Nanay Evelyn, meron pa po ba kayong dagdag na katanungan or malinaw na po sa inyo yung mga binabanggit po ni Attorney Jill? Malinaw naman po. Yung pong kasama ko po kasi wala siyang titulo. Opo. Okay. So, doon naman, Attorney Jill, siguro sa katanungan niya na walang titulo pero merong bahay at magagamit din po Bali, ng tatlong gobyerno bahay yung po yun para sa road widening. Attorney Jill, baka pwede nating maidagdag po para naman Sige. bago umuwi si nanay, malinaw din po para sa kanya. Tama. Ganito kasi kasi sapagkat tinitignan kasi diyan yung proof of ownership, no. So malaking bagay na dapat meron pong mga titulo ng lupa or ano man ang mga dokumento na magpapatunay na sila po ang nagmamay-ari ng nasabing lupa. So we have to determine first the ownership of the land, kung kanino po yon, kasi mamaya baka pag-aari po pala yan ng ibang tao or kung sino man. Yun kasi yung mga kailangan na ma-prove natin, no, sa DPWH din o sa gobyerno na itong lupang ito na kinukuha ang portion ng aking lupa ay gagamitin sa isang public infrastructure project, dapat mapatunayan ko muna na sa akin itong lupa, ako ang may nag-aari nito para maging entitled naman ako sa tinatawag na just compensation. So mas mainam siguro na pumunta po sila sa DPWH, no, kasi hindi ko alam kung anong mga dokumento na meron silang basihan kung bakit sila nakitira doon at kung anong mga patunay na sila ang may-ari ng mga nasabing property na madadaanan ng isang road widening. So mas mainam na makipag-ugnayan po tayo sa DPWH para mas malaman natin kung ano yung proseso tungkol doon po sa mga may-ari or maapektuhan itong proyekto pero hindi sila ang may-ari ng lupa. Ayun. So in that sense, Attorney Jill, meaning to say, yun pong kasamahan niyo po ay parang walang habol po siya para humingi ng kompensasyon dahil hindi po siya yung owner ng lupa.
Ayun. So, pero kayo po, malinaw na meron po kayong karapatan Siya para po sa din. kompensasyon. May ano po siya eh. May kasulatan din po siyang dala-dala. Okay. Okay, so it could help and it could support Yes. ng claims po niya. So, Ma'am Evelyn, malinaw na po sa inyo. Ano po yung masasabi niyo po kay Attorney Jill? Maraming salamat po. Liwanagan po kami kung ano talaga po dapat gawin. Yes. Maraming salamat din po, Nanay Evelyn, sa iyong tiwala at oras. Ingat po kayo. At sa ating pagbabalik mga kasangga, kung noong Martes ay tinalakay natin ang child pornography, ngayong hapon naman, mas malala at mas malawak na uri ng pang-aabuso sa karapatan ng mga kabataan ang pag-uusapan natin. Ano ito? Sabay-sabay nating tuklasin sa Alam Mo Ba ang Batas. Kaya huwag kayong bibitaw at magbabalik pa ang kasangga mo, Attorney Jill Bongalon. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa Indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay sarupong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal as in dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit, asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitang unyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa Indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na anak ko Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindo Gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangadji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin maray na aldaw sa Indo Gabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Dinat sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong.
Ay nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang kasangga mo, Attorney Jill Bongalon. Kilala ang mga Pinoy sa pagiging matulungin sa kapwa. Sa ating kultura, hindi basihan ang edad sa pagtulong sa pamilya. Pero saan hangganan nito? Paano kung sa murang edad, hindi na laruan ang hawak nila, kundi isang obligasyon na hindi nila matakasan o sa pilitang ipinapagawa sa kanila? Sa report ni Felix Opiniano, sabay-sabay nating talakayin ang usapin tungkol sa worst form of child labor at kung anong batas ang sumasaklaw dito. Responsibilidad ba ng mga bata na magtrabaho sa kanilang murang edad? Hindi. Responsibilidad ng bawat magulang, legal guardians, at maging ang gobyerno na bigyan ng magandang kinabukasan ang mga bata anuman ang estado nito sa buhay. Karapatan ng mga bata na makapaglaro, magkaroon ng akses sa edukasyon, magkaroon ng magandang kalusugan. Ngunit sa kasamaang palad, may ilang mga bata na biktima ng tinatawag na worst forms of child labor. Sila yung mga batang nagtatrabaho na may banta ng panganib sa kanilang kalusugan, kaligtasan, pisikal na pangangatawan at psikolohikal na aspeto. Halimbawa, sa bilitang pagpapatrabaho, prostitusyon, pagmimina, pagbubuhat ng mabibigat na kargamento, at pagbebenta ng ilegal na droga. Sa artikulong Chronic Poverty is Fueling Child Labor in the Philippines na isinulat ni Joe Torres noong 2015, kahirapan, kawalan ng kita ng magulang, kakulangan sa akses ng edukasyon, at walang sariling lupang sakahan ang nagiging sanhi kung bakit napipilitang magtrabaho ang mga bata sa ilang lugar sa Southern Philippines. Sinabi rin dito na may mga batang gumagamit ng ilegal na droga para malabanan ang antok sa tuwing nagtatrabaho. At para maprotektahan ang mga kabataan sa ganitong klase ng krimen, ipinatupad ang Republic Act No. 9231 o Special Protection of Children Against Child Abuse, Exploitation and Discrimination Act. At kung sino man ang mapatunayang lumabag dito, maaaring makulong ng matagal na panahon at pagmultahin ng kaukulang halaga depende sa bigat ng kinasasangkutang krimen at pasya ng korte. Ngunit magandang balita naman ang lumabas mula sa datos ng
ng Philippine Statistics Authority nito lamang taon. Dahil sa nakaraang 3 taon, patuloy na bumababa ang child labor rate sa Pilipinas. Ito ay isang patunay na may positibong pagbabago sa ating bansa. Paunti-unti man, pero may pag-asa. Kaya mga kasangga, i-report ang anumang uri ng child labor. Tumawag sa DSWD o pinakamalapit na police station. Maaari din kayo magpadala ng minsay sa aming tanggapan at agad din kaming tutugon at aaksyon para sa inyo. Ako si Felix Supiñano, nagpapaalala. Dapat, alam mo, ang batas. Ayun, Attorney Jill, child labor ang ating pag-uusapan ngayon. Attorney Jill, una sa lahat, dito sa ating bansa, sa Pilipinas, ano po ba talaga yung minimum age of employment? Well, ang minimum age of employment, usually kung titignan na natin, is 15 years old and above. Kasi yan naman nakapaloob sa labor code. Pero kung titignan talaga natin, may mga batayan pa rin na kailangan nating suriin. Lalong-lalo na, halimbawa, yung mga very classic example to, yung mga batang artista. Ayun. So, kahit 15 mukhang years old... tayo ay mga batang artista. Ayan, sa mukha hindi na tayo pasok doon. Pero yung mga batang artista kailangan nila kumuha kasi ng pahintulot sa DOLE na kapag halimbawa may mga taping yung mga bata, dapat nandyan yung kanilang mga magulang. Kaya yung mga guardian to supervise to make sure na walang panganib na mangyari doon sa bata. So, ibig sabihin, dapat na susupervisa pa rin ng mga magulang o mga legal guardians yung mga bata na nagtatrabaho. Pero speaking of child labor, sa madaling sabi, sa simpleng paliwanag, ito yung mga nasa murang edad na mga nagtatrabaho na. At yung mga trabaho nila hindi karaniwan, Remy, gaya ng pagmimina, prostitusyon, mga trabaho na sa ordinaryong ginagawa ng mga taong or individual na nasa legal na ang kanilang edad. Opo. So meaning to say po nito, Attorney Jill, yung mga nasa murang edad, dapat yung pagtatrabaho nila ay dapat yun dun sa non-hazardous. Yes. At meron din po tayong sinasabi na hazardous one. So yun na nabanggit mo, Attorney Jill, na dapat ay hindi mabigat or hindi dito pumasok yung sinasabing against doon sa kaligtasan ng mga bata. Attorney Jill, sa inyo pong pananaw, sapat na po ba na itong umiiral na batas meron po tayo ngayon na sa child labor or kailangan pa po nating dagdagan or higpitan? Kung sa batas lang, Remy, sa tingin ko sapat na, kasi meron naman tayong yung child abuse law. Pero sa tingin ko dapat mas lalong palakasin yung mga programa na tutugon na dito sa mga problema kagaya ng child labor. Pero nung namaalala ko, nung 19th Congress, isa ito sa mga advokasya ko, Remy, na matis mapababa or at least ma-eliminate ito pong child labor. Kasi there was a time na mataas ang incidence of child labor sa Bicol region. And in fact, isa yan sa mga natanong ko sa Department of Labor and Employment. Ano yung mga rason kung bakit mataas ang child labor dito? Karaniwan, ang kasagot nila, of course, kahirapan. Yung mga magulang, although may nagtatrabaho na din, pero dahil sa malaki din ang kanilang mga pangailangan, napipilitan din na sumama ang kanilang mga anak at nagtatrabaho na rin. Kagaya nito, may isang taon na kung saan mataas ang insidente ng child labor sa probinsya ng Camarines Norte sapagkat pati yung mga bata na mura pa ang edad, sumasabak na sa mga pagmimina. At ang minimina nila ay ginto. Apo. So, isa sa mga ginawa din natin na palakisin ang programa at may programa po dito ang Department of Labor and Employment, yung pong tawag na Child Labor Prevention and Elimination Program. So, isa yan sa mga tinututukan natin noon at dapat lalong palakasin para darating ang panahon na wala na ang child labor po dito sa ating bansa. Opo. At usok-usok kasi dito sa ating bansa, Attorney Jill, yung ang gusto ng mga magulang ay matuto yung mga bata sa murang edad kung ano yung ikinabubuhay ng magulang, kung paano kayo tumayo sa inyong sarili pagdating ng panahon. So,
Yung mga bata naman, pag medyo alam na yung ginagawa ng mga magulang, sumasabak na. Yes. Diba? Pero sana sa mga bagay na yan or sa puntong yan, guided pa din ng mga magulang. Tama. Aside of that, Attorney Jill, pagdating naman sa parusa, may nakalaan din bang tulong o rehabilitasyon ang ating gobyerno para sa mga batang naging biktima po ng child labor? Yes, definitely. Kasi papasok na dyan yung, of course, yung DOLE, siyang mga nangangasiwa at tumutugon sa mga child labor issues. Of course, in partnership with the DSWD. Kasi sila din yung ahensya ng gobyerno na magsisigurado na walang mga kabataan na nai-engage dito sa child labor. At of course, syempre may mga epekto din yan sa bata, yung mga na-expose sa mga delikadong mga workplace. So, and other workplace na kung saan hindi pa akma sa kanilang mga murang edad. So, mag-undergo sila ng, of course, debriefing, and at the same time, may mga programa din na kailangan din na tugunan ng DSWD. No? To intensify, dapat aggressive sila na to make sure na may mga pamilya na talagang hindi pinipilit ang kanila pong mga anak or anumang mga kapamilya na mag-engage into child labor. Opo. At siguro din, Attorney Jill, dapat siguro dagdagan pa ng ating gobyerno itong mga tulong sa ating ding mga kababayan or pamilya na talagang labis yung kahirapan para itong mga batang ito ay dapat nasa school, nag-aaral at hindi ginagampanan yung mga trabaho ng magulang. Diba? So, Attorney Jill, siguro ang una sa lahat ay ang kailangan masumpo dito sa ating bansa ay kahirapan. Tama. Kasi pag mahirap, Attorney Jill, dyan din pumapasok yung krimen. Diba? So, pag lumaki yung krimen, in general, problema ng ating bansa. Yeah, tama ka, Remy, kasi ito na yung domino effect talaga, no? Kasi halimbawa, kung talagang naghihirap ang mga kababayan nating Pilipino, so talagang nagkakaroon sila ng ideya na pumasok sa halimbawa sa child labor, kagaya ng mga nabanggit natin ng mga topic din, of course, child pornography, yung mga easy money na kung saan doon sila kakapit upang mabuhay lang din sila, of course, para makaiwas din sa mga mga krimen. At sa mga magulang din dyan, Attorney Jill, diba, dapat kung ano yung obligasyon nila sa kanilang mga anak, sa kanilang pamilya, ay dapat sila yung gagawa, sila gampanan nila para yung mga bata ay hindi po masabak sa child labor. Yes. At sa ating pagbabalik mga kasangga, kung kayo ay may mga katanungan, libre ang aming mga linya ngayong upang tumanggap ng inyong mga hinaing. Dial mo lamang ang aming numero 0917-701-7939 para sa batas na nais mong malaman sa ating Dial a Batas. Kaya huwag kayong bibitaw mga kasangga, magbabalik pa ang kasangga mo, Attorney Jill Bongalon. Marahin aldaw sa Indogabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay sarupong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitangon yan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa saindong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot
sa Indo na ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa Indong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindo Gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilid asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangaji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin maray na aldaw sa Saindo Gabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingwan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang kasangga mo, Attorney Jill Bongalon. Eto na nga, Attorney Jill, may isang kababayan tayo mula Barangay Masarawag, Ginubatan, Albay, ang may gustong itanong. Hindi siya tumawag kundi nag-send mismo ng video. Ang kanyang tanong, panoorin natin ito. Attorney Jill, may tatanong lang po ako. Yung asawa ko, halimbawa, may kabit. Tapos, nahuli ko silang nagtatalik sa mismong bahay pa namin at sa mismong kwarto namin. Hindi sa dala ng galit ko, napatay ko silang dalawa. Ano po magiging kaso ko nun? Makukulong po ba ako?
Naku, Attorney Jill, mukhang marami ang kakabahan sa kung ano ang magiging legal advice mo dito kay Erlina. Parang marami ang mapapalunok ng laway. Attorney Jill, ano po yung masasabi niyo, Attorney Jill? Dahil eto, ang katanungan ni nanay, ano daw, makukulong daw siya kasi napatay niya etong asawa niya at etong kalaguyo po nitong asawa niya. Okay, so linawin lang natin, ano, ang pinapatungkulan siguro ng ating pong netizen ay ito po ay tumutukoy doon sa Article 247 ng ating Revised Penal Code na kung saan death or physical injuries will be inflicted based on exceptional circumstances. Kagaya ng nabanggit niya na nahuli niya ang kanyang asawa at ang kalaguyo ng asawa niya na nagkakaroon ng sexual intercourse sa kanila pa mismong bahay, no, o kwarto sa kanilang bahay. So sa ganito pong sitwasyon, ano, siguro po mas mainam natin na dapat alamin, no, sa mga ganitong sitwasyon. Kung ang tanong ay makakasuhan, yes, definitely makakasuhan. Ang kaso po doon sa napatay niyang asawa, of course, parricide. At then of course, doon naman sa kalaguyo ng kanyang asawa ay homicide or murder as the case may be. Pero dahil nga ito ay tumutukoy sa sitwasyon na kung saan may exceptional circumstance, syempre sa galit mo na nakita mo ang asawa na merong kalaguyo na may ginagawa, no, sa inyong bahay at sa tindi ng galit nyo ay napatay, ay dito na po papasok yung exempting circumstance na kung saan dati sa ating pong batas ay mai-exempt po from criminal liability yung asawa na napatay niya, yung asawa at yung kalaguyo niya, no? Malinaw po 'yan under Article 247 ng Revised Penal Code. So sa ganito pong sitwasyon, mayroon pa ring kaso na maipafile sa kanya, pero meron po siyang depensa na pwede niyang banggitin sa kaso at sa hukuman. At ang magiging procedure po nito, magkakaroon tayo, Remy, ng reverse trial. Kasi ang proseso talaga, ang prosecution ang maunang magpipresenta ng ebidensya at pagkatapos ng prosecution at yung depensa or akusado naman ang magpipresenta. Pero sa sitwasyong ito, ang depensa or ang akusado ang maunang magbibigay ng kanyang depensa. At ang kanyang depensa ay nakabatay nga po sa Article 247 na kung saan exempt siya from criminal liability kung mapatay niya ang kalaguyo at ang asawa niya dahil sa naabutan niyang sitwasyon. Pero kung ang sinapit lang ng nahuli niyang asawa at yung kabit ay less serious o kaya slight physical injury, wala ko pong criminal liability ang asawa na gumawa ng mga nasabit ko po. Ibig sabihin nito, Attorney Jill, merong mga exemption. Kasi initial reaction ng asawa na nahuli mo yung iyong mister na merong kasiping sa loob mismo ng inyong bahay ay talagang makakapatay ka, Attorney Jill. Tama. So, pero Attorney Jill, klaruhin lang po natin ulit na at mga kasangga, ang tanong po ito ni Ma'am Erlina ay isa lang pong halimbawa, kumbaga isang senaryo lamang, Attorney Jill. Okay, yes. Senaryo lang, isang halimbawa lamang sitwasyon na kung saan napapag-usapan lang natin yung mga legalidad nitong sitwasyon ito. At madagdag ko lang, halimbawa ay talagang napatunayan niya sa hukuman na kumbaga exempt dahil nga sa exemption from criminal liability, meron pa rin pong tinatawag na penalty na ini-impose ang korte. At ang penalty na ini-impose doon ay yung tinatawag na ni desterro. No? Yung desterro, basically in essence, hindi naman talaga siya penalty or punishment. Actually, it's more of a protection doon po sa asawa na nakapatay sapagkat syempre inilalayo din siya sa posibleng retaliation ng mga kapamilya ng mga ng mga namatay, no, yung kalaguyo pati yung asawa yung pamilya ng asawa niya. More of protection ito doon po sa asawa, so sa nakahuling asawa at usually ito po ay pinapalayo lamang siya doon sa lugar
No, halimbawa, kung nangyari po sa bahay nila, no, hindi siya po pwedeng lumapit doon kasi baka mamaya balikan siya ng mga kapamilya ng mga namatay, no? Opo. Yun yung magiging So, ibig penalidad. sabihin, meron ding proteksyon na ibibigay dito dahil syempre may mga kapamilya itong Yes. makukonsider ba natin na biktima yun dahil actually sila yung may ginawang kasalanan dito kay Mrs. Yes, sir. Actually, tama ka dyan. No? Pero syempre, dahil nga mayroong kaso, lumalabas kasi na parang naging biktima sila dahil sila ay namatay. Pero ito yung mga sitwasyon na kung saan ang isang individual, nakapatay siya ng tao, pero hindi ho siya makukulong sapagkat malinaw sa ating pong revised penal code na this is under an exempting circumstance na kung saan hindi po binibigyan ng penalidad gagaya ng imprisonment or pagkakakulong ang taong nakapatay dahil nahuli niya ang asawa niya na may kasiping sa kanilang bahay. Ayun. So, malinaw po yun, Attorney Jill, mga kasangga, ano? So, merong mga protection pa rin doon sa asawa or doon sa legal wife. At yan mga kasangga, ano, sana ay naintindihan po ninyo at ito ay isa lang pong senaryo at hindi po ito totoong nangyari, Attorney Jill. At iyan, Attorney Jill, ilang kababayan muli natin ang nabigyan natin ng libreng serbisyong legal ngayong hapon. Yes, Remy, at hanggang sa Martes ulit, mga kasangga, ito ang programang aalalay sa inyong mga legal na pangangailangan. Ako po ang inyong lingkod, Attorney Jill Bongalon. At ako naman po si Remy Araneta Mindones. Salamat at kami ang inyong kasangga.